Mayong ugto sa tanan, madlang people. Hello po. Ako po si Bryan, tubong Iloilo. Masaya po ang childhood ko sa Iloilo. Simple lang po kaming pamilya. Marami po kami. 6 po kami magkakapatid. Eh, nung bata po ako, tinatawag po ako nilang Donald Duck. Kasi sobrang pet ko dati. Tapos malaki yung bibig ko. Tapos sobrang laki daw ng bibig ko. Nung dati, nung bata ako, nasisingot ko daw siya. Gusto niyo ba ng sample? Gusto niyo ba makita? Ayun, so, ayun. Nandito po ako sa Manila for almost 3 years na and pursuing music and pursuing to be a good singer. And nandito lang po ako mag-isa and di naman po ako nabigo. And natupad ko naman po yung pangarap ko na maging singer. Actually po, yun po nga po yung binabato sa akin ng mga tao na parang nandito lang daw po ako sa Showtime para sumikat or parang gamitin lang po si Angel, si Miss Pasillas para sumikat lalo. Pero gusto ko lang pong sabihin na hindi po tama yun. Nasaktan na rin po ako dati. At alam ko po yung pakiramdam na masaktan at hindi ko po kayang makita si Angel na masaktan dahil lang po ginagamit ko lang siya or manggagamit lang po ng tao. And yun po, I have so much respect to all of the women since I am very close to my mom. And yun nga po, I was raised to respect the parents. And yun po, sobrang idol ko po yung mommy ko na di ko po kayang saktan po si Angel. And gusto ko lang sabihin sa kanya na seryoso ko si Moa. Time is up. Pasensya na, 2 minuto lang ang nakalaan para sa inyong lahat. Ayan. Ikaw naman, Chard. Hi, good afternoon. Ako po si Chard. Laking Cebuano po ako. Tapos doon na po ako nag-aaral sa Uzamis kasi tinataguyod, yung papa ko po tumataguyod sa akin. At anak po ako ng single mom. Wala na po sila hanggang nung bata pa ako. Hindi na po sila magkasama. At marami po akong naririnig na anak mayaman daw ako, ganyan. Pero hindi naman po yung totoo kasi nagsumikap naman po ako para itaguyod naman po yung mama ko tsaka yung pamilya ng mama ko. At yung sa Paris naman po, pangarap lang naman ho yun. Di ba? Pero pagsisikapan ko po yun, di ba? Kapag may pangarap tayo, pagsisikapan naman natin. Oo. Tsaka hindi naman ako perfectong tao. Pero mapapakita ko pong pagmamahal ko kay Angel. Karugtong dun yung pagrespeto sa lahat ng aspeto, sa mga decision niya, sa kung anong gagawin niya. At tsaka alam naman natin yung past niya, di ba? Medyo malungkot. Ready naman ho akong magbigay ng panibagong tamis ng pag-ibig para sa kanya. At mamahalin ko po si Angel ng kagaya po ng pagmamahal ko sa mama ko. Yan lang po. Salamat. Okay. Ikaw naman ang susunod, Geom. Hello po. Good afternoon po, madlang people. Ako po si Geom. Simpleng tao lang po ako. Natry ko na pong kumain ng kanin, tapos ang ulam ko asin lang. Tapos minsan gata. Pinanganak po ako sa Bitoon del Carmen, Surigao del Norte. Mahirap po ang buhay namin doon. Pero dahil sa sobrang tiis, tiyagaan ng papa ko. Tagsapalaran po siya, magtrabaho sa Manila. Naging waiter po siya sa isang restaurant at doon po siya nagkaroon ng kaibigan na Koreano. At yun po yung naging way namin para makapunta po sa Baguio. Pinondohan po kami ng maliit na kalenderya at isa-isa na po kaming kinuha ng papa ko sa probinsya po namin. 5 po kami magkakapatid. Pangatlo po ako sa magkakapatid. Ate ko, nag-asawa ng maaga. Ang pangalawa ko naman pong ate, may sakit na scoliosis. Ako lang po ang nakatapos sa magkakapatid. Yung natitirang 2 po, nag-aaral pa po. Sa sobrang bigat na pinagdaanan ko, nakita ko si Angel na parang parehas kami. Na yung mga trial, yung bigat ng pagsubok sa pamilya. Kaya yung gusto kong makilala ng lubusan si Angel. Kung bibigyan niya ako po ng pag-asa, gagawin ko po yung best ko. Kung akong pipilian ni Angel na maging Mr. Pastillas niya, ingatan mo puso mo. Yun lang po.